Meron. Ha? Sige. Hilahin na. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. So, ayan mga kalingap, pupunta tayo ngayon sa dagat kung saan ay manghuli po tayo ng isda at sasamahan tayo ng asawa ni Mayra na si Eric. Ayan mga kalingap, samahan niyo po kami at kasama ko mamaya si Kabayaw at manghuli kami ng titingnan natin kung gaano karami yung ating mahuli. Ayan mga kalingap. Ayan, po si Eric kasama namin mga kalingap. Ito po yung panghuli namin ng isda. Ayan. Marami pong balaw ang mahuli dyan. Ayan. Ito pa yung sideline ni Eric. Pag linggo lagi mong ginagawa to, panghuli ng isda. Sana marami tayong mahuli, ano? Ito pa yung asawa ni Mayra, si Eric. Ayan. Papunta na po kami sa dagat kung saan ay manghuli ng isda. So ayan mga kalingap, andito na kami sa baybayin ng baybayin ng dagat kung saan ay manghuli ng isda at saka balaw. Itong dalawang to magbanding to sa trabaho. Kahit sa trabaho. Ayan, ano pangalan mo kuya? Ha? Pangalan mo? Ariel. Si Ariel Rivera. Ay kamukha na Ariel Rivera. Ayan. Mamaya, anong mga mahuli natin mamaya kung sakali? Banak. Banak? Mga malalaking banak Tapos mga lipon. Mahipon din. Kaya konti lang. Makahuli tayong pating. Diba? Ayan, para tayo nasa para nasa boulevard. Ayan, bababa tayo mga kalingap. Ngayon po ay taib. Malaki ang tubig. Hintayin po natin maghibas. Ayan mga kalingap. Dito po tayo manghuli sa mga una-unahan yan. Ayan. Dito po ilalagay yung lambat na dala namin. Ayan. Ayan. Ayan sila. Ayan mga bangka. Kasama ko si Kabayaw. Yan, subscribe nyo po yung channel niya. Gusto rin niya mag charity vloggers. Yan. Siyempre asawa ni Mayra si Eric. Kaway kay Eric. Yan, si Ariel Rivera. Ang oring mo pa, pera pang oring mo. Ang yan lang din. Ayan mga kalingap yung sitwasyon ngayong oras na to. At antayin po natin. At yung buwan na yun. Ayan. Pag pumunta dito yung buwan na to, dito, sa parts na to, ilalagay na po yung lambat para diretso pang huli ng isda. Para makahulit ng isda. Ayan, para lang po tayo namamasyal dito sa tabing dagat. Ayan po, may mga, ito yung daungan to. Mag-aabang po tayo ng isda kung gaano karami yung ating mahuli. Ayan mga kalingap, ang oras po ay mag-alas 9 na ng gabi. Ayan, hintayin po natin yung mga kalingap, mag-start na po yung aming paglagay ng lambat sa dagat. Ayan po si Eric, ang asawa ni Mayra. Ayan, walang kapaguran din, masipag. Tsaka to si Martin Rivera. Ay, Ariel. Ayan po, papunta na po kami ng dagat para ihagis yung lambat. Ihagis. Ihagis lang. Ayan.
Abangan po natin kung gaano karami yung huli. Ayan. Dapat tahimik lang daw pag para marami talagang huli. Mga kalingap. Marahi. Ayan po, malusong tayo sa tubig. Dapat daw tahimik lang Oo. Ayan, hintayin na lang po natin dito mga kalingap. Ayan. Tingnan natin itong gubat na to. Baka may bukon dito, ano? Wala dyan buko kuya. Bukon? Alam mo yung bukon? Yung alimango baga pulang mata. Alimango. Bukon baga tawag doon, ano? Ayan po, si ano. Ano pangalan mga bro? Josh. Si Josh. Si bro Josh. Ayan, may nahuli na tayong isa. Wala ako ngayon bro. Ayan, maghanap tayo ng bukon. Si Ariel. Talaga may mga tanim talaga dito, no? Bakawan talaga. Ayun po mga tanim tong bakawan na to, mga kalingap. Ayan. Ito po yung tinitirhan ng mga alimango, ganyan. Isda. Yan. Nilalagay na po yung panghuli ng isda. Mula dito sa hilahin po yan. Hihilahin dito sa kabila hanggang doon sa dulo. Yan. Sila Ellis. Ganito po nila ginagawa yun. Yan. Paghuli ng isda. Yan po mga kalingap, yung lambat. Yan si Eric. Meron. Ha? Sige. Hilay na. May naramdaman ka mo? Igwa? Igwa? Ay mga kalingap. Ganito lang pala yan. Igo. Ito to. Balanak. Ay wala yung dalan, di natin dalhin timba. May hipon. Ay may nakisaw mga kalingap. Ito. Ito to. Ay, natalsik. Nagtatalon. Igwa. Saan? Meron di ko wala. Mabilis din pala yan, Kailangan mabilis. Ay, may mga hipon din. Ito. Ayaw na nga gumana yung spot ko. Marami din. Nasaan? Katakutan. May ahas pala. Ay marami dito. Ini. Ito. Ay magpatol. Balanak, anak. Uy, mga maliliit. Pala niyang puso.
Si Sam mo eh, may puso. Maganda pag may puso doon eh. Ang sarap ng ano, diretso na sa puso. Oo, na lang sa balde. Ay, wala na. Ayun. Hindi nahuli. Ang dami nakawala. Sige. Ito mga kalingap. Ayan, may patlay. Patlay. Tawag niya sa akin, maruro. Ay ano, buroy. Buroy. Hindi pala nadala yung timba. Ito baka makawala pa. Banak, puro banak ano. Ito po. Kinuha yung ano, timba. Ito. Mga balanak. Wala banak. Ugdok. Wala na. Ayo. Nahuli mo? Nahuli na yung kabayo. Ayan. Dito po, ito mo, dito po. Ito yun, red. Ito. Yun. Yung sa lawas, wala ako. Ang daming huli. Puro balanak. Ito, may patlay pa. Marami na po kami dito nagtutulong-tulong. Campel siya na ang gano'n. Yun ang sa, ano sa, red. Yun ang red. Huli. Yan. Matulong na rin tayo mga. Ito, ang daming sapsap. Oh. Pwede pa yan, sapsap. Ano to, ungo. Ungo. Butiti. Butiti yan. Butiti yan. Butiti. Ito mga sapsap. Pwede pa yan, sapsap. Yan. Kalahuga yan. Ang daming sapsap. Oh. On-on. Pwede ununin. Aray, kus. Kulugon. Sayang. Yan, ang laki. Ito. Taklaon. Bulanak, tawag bulanak. May isa pa kayo? Pasalo. Oh, buli, buli. Naglukso talaga. Tumatalon tsaka dumulukso. Yung mga sapsap din yan. Maganda pa talaga ang ganito, no? Oh, buli. May mga ground pa. Ano yun? Niyog. Wala na? Mga balanak din. May kikig. Meron? May ahas? Ito mga kalingap. Yan, press na Dami. Fresh ko lang. May ano, may ahas. Ahas dagat. Nangagat yun. Sayang baga. Mas maganda kaysa magbangwit ano. Oo. Sigurado may isda talaga. Yeah. Yan mga kalingap. Ganun sila pag day off ni Eric. Nanguhuli sila ng isda. Ang nahuli po mga banak. Mayroon pang butiti. Ayan. Round 2, round 2. Isa pa pong ano, round 2 pa po. Ayan. Igo pa yan ano. May, ay. May tukig, baka may tukig. Ayan po nang huli si Kabayaw. Ayan pa. Si Kiki ang habok ko di gumahin. Po may napkin. Ha? Face mask. Ayan. Meron pa po yan, meron pa. Ang daming sapsap kaso maliliit ano. Ano yan? Sapsap. Pero hindi manalaki yan mga sapsap. Naglalaki pa yan? Ano naman?
Oo, may nahula ko dyan eh. May malaki? Dakula pa yung dakula. Ito to. Ayun. Ito yung kanila. Oh, may alimango. Laki. Balik ko sir. Ay, malit. Malit. Buli. Ay, kala. Kala ko hito. Ay, bakugan. Ay, baka may ito. Nangangat siya. Ano yan? Lobster. Lobster na maliit. Ay, ano? Ay, may kala ko sa labay. Kala ko sa labay. Lobster na maliit. Ito to. Ito pa. Ay! Walo-walo ba ganyan tawag niyan? Pag nakagat ka daw, 8 oras, 8 minuto. Gadaan. Buli. Ito pa may walo-walo. Yan. Masakit yung manggat. Yamit. Ayun o. Ayun yung tinatawag na tubig ahas. Ayun, galit na galit. No? Kubra sa dagat yan. Sumanakit. Ibig sabihin, kumpleto ang dagat. Ano? May seahorse. May alas. Totoo talaga may sirena. Ano? May ano yan. May kabayo. Meron ng seahorse nga. May buknok. Ito pa. Sayang yan. Pag round to. Meron yan round ko. Lalawi-lawi. Karamihan talaga nadadako mga banak. Ano? Kaya mga kalingit. Marami pa yan. Oh, may ano, butiti. Hipon. Ayun yung pag ano, pag nakarami sa exam ano, pasayan. Ano. Saan? Pag nakarami sa exam, pasayan. Hindi bagsak. Pasayan. Ayun. Barukikik. Singkag, tawag yan. Barukikik yan. Barukikik. Ngayon. Yun o. Ayun pa. Ayun. Hindi na may makatalon, nanghihina na yan. Barukikik. Itong lambat na to hindi nabubutas, hindi na ano no. Ito may pasayan. Ako lang boroy. Buroy. Kasi itong ungok. Ay, Mga pangalan ng sira ng buroy. Ayan. Round 2 po mga kalingap. Round 2. Sa gip-sip nga. Mga kalingap. Ma-round 2 po. Lipat po ng ibang area. Ayan. Abangan po natin kung ano yung mga huli mamaya. Ito po yung huli ngayon. Dala ni bro Josh. Ayan. Ang dami po. Marami. Round 1. Magra-round 2 pa tayo. Baka puno na yan pag round 2. Ito po. Ang daming huli. Oh. Round 1 pa lang po yan. May talakitok. May tuknoy. May tuknoy baga. Ayun o, kulay brown. Ayun o. Tuknoy yan. Arungan. Kinakain ba yan? Ito sa rong. Mataba bagay na. Kinakain din yan. Lalo yung may bihod bagay na. Tumudurog mong bagay na. Yan. man pala Ene? Ene? Maya-maya ni no? Arungon. May tuknoy. Ano? Patlay tawag sa amin yan. Ano pre? Yan. Sa sisip-sipin yung ulo. Ano? Yan. Mamay puno na yan. Ayan mga kalingap yung ating round 2. Ayan, hilay na po nila. So, ayan. Round 2 na po mga kalingap. boy, tuwangin mo dun sa rower. Ayan. Ang ating mga mga isda. Ayan. Arya. Walang manananghalian hanggang di naghapunan. Arya. Ito merong naglipad dito. Nagdulag. Marami rin nagkagalaw-kalaw. Ayos ang round 2.
Yan po ang ating mga murami. Mga murami, mga kalingap. Ayun. Hila. Yan. Ayun, marami. Ito. Baldi. Ang dami maraming huli ang round 2. Kita main Arugin kayo. Nasa luwas. Ayan, maraming huli ang round 2. Bakla. Ayun, parang bading-bading ano. Ayun, bakla daw yung mga kalingap. Round 2. Fight! Mas malaki na doon sa dulo, ano? Ito po. May saro pa. Dakulan. Yan. Sasabawan tsaka lalagyan ng tubig. Ito mga muro ami namin. Yeah, mga muro ami. Mga kabayo yung huli namin, mga kabayo. Doon sa kabila ganun din yan, ano? Mga balanak din. Yan po. Pero sa kasa ni pag-group lang, no? Hindi ka na mag-aabang. Ito po. Ma-round trip pa? Wala na yan? Hanggang round 2. Pwede na yan. Yan po nahuli namin. Mga dilis. Walang nahuli mga dakula man lang, ano? Ay, may, yung isa bakla ang nahuli. Mahal din yung bakla na yan. 150. 150 ang kilo. Ayan mga kalingap. Naka-round 2 na po. Uwi na po kami. Ayan, salamat po sa inyong panonood. Shout out kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna's Vlogs, at sa lahat ng mga Kalingap partners natin, Category A, Category B. Ayan, at lahat ng mga subscribers natin at sumusuporta sa Kalingap. Ayan, salamat po. Ito po yung asawa ni Mayra, si Eric. Paglinggo po ng hapon, ito po yung pinaka-sideline niya. Nanghuli po sila ng isda. Kaya naman may pang-ulam na sila. Ayan. Yung kasama kami, ayan, mga murami. Sila. Ayan. Si Bro Josh. Ayan. Ayan po, nakadami May nun. pampers babaga. Ha? Pampers. May diapers. May malaki naman pala. Ayun. Dahil buhangin. Wala na rin. Ha? Tara, papakawalan. Tara. Ayan po, papakawalan po namin ulit. Para hulihin ulit. Round 3. May mga nahuli naman po kami bakla. Igo pa. Ayan, una po kami mga kalingap. Ayan, salamat po sa inyong pagsuporta. At nasaksihan natin yung buhay mangingisda. Yung asawa ni Mayra na si Eric. Yan po si Eric. Ayan na nga mga kalingap. Natapos na ang aming panghuli ng isda. Ayan po ang buhay ni Eric pagslinggo.
Ayan. Ayan si Eric po. Ayan. Ayan, tapos na po ang aming pangingisda. Ang oras na po ay mag-alas 10 na, no? Ayan. Eric, may ano sa'yo? May nagpapabigay sa'yo. Ayan po. Surprise, ha? Ang ating sponsor mo, si pangalan niya? Si Del Caballero Vlogs. Ayan, bigay ko doon sa'yo. Pangtabing doon sa CR mo. Ito. Ayan, bibigyan po natin ng surprise si Eric. Ayan. 1,000. 2,000. Ayan, para sa kay Sis Del Caballero Vlogs. Ayan. Salamat po sa pag-sponsor. Si Del Caballero Vlog. Ayun po. Dako lang tabang po inasa ko. Ayan. Bahala ka na dyan, ano. Kasi yung CR mo daw walang tabing. Ayan, Eric. Ano, doon na, kita-kita na lang tayo doon sa ano, bahay nyo. Sige. Salamat. Ayan, masipag po si Eric. Mga kalingap. Nakabalik na kami ng harong. Ni Eric. Ito pa yung huli namin. Maraming dilis. Ito pa nagsurusuan. Ay, wala pa. Mag-ihaw na po. Grabe pala, no? Di pag bunabagyo sa kayo na, ano? Nag-evacuate yun. Evacuate lang. Sitwasyon nila, ano, mga kalingap. Si nanay. Ito po si Boy Nelson. Na nagising siya. Gising ka na, Boy Nelson? Tinanong ko yun. Anak mo na yun? Yan talaga yung ano niyan. Hirap din yung kalagayan niyo dyan. Yan. Ba't naiyak siya? Ano ba po kayong ano rahay iniman? Sarabay po kayo ng aking ni Ito po mga kalingap yung magulang ni ni Eric, asawa ni Mayra. Ngayon ko lang nakita yung sitwasyon nila. May lumanday ini mo ate, tabi. Ito mga turog na. Ang buto pati. Pira po yung akin niya. Po. Pira. 10 po. 10. Ano mo? Panghugas na tubig. Kulon. Ang sakit pong maramara pong alata na rin pa rin po kami sa siya. Nang? Lipat mo po kami kami siya. Panghugas mo tayo. Makapal pati yung simano. Tapos ano, tugdawan ma. So ari po man po darami ang sumaya sa nagtawa po kami ko lang. Yun naman po. Punti-unti lang ano. Buti nga kila Eric marami nag-sponsor ano. Ay tulog na. Tulog ka na? Si ano po si Boy Nelson. Ginagamit niya pa tong wheelchair niya. Kaya paminsan-minsan na po sa rin gamit ng wheelchair. Naka ano dati hindi nakaganyan ano. Ayun po talaga. Ako lang pasalamat po sa wheelchair. Ayan sige na. Ayan mga kalingap. Ito po yung sitwasyon talaga nila. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalinga, Kalinga, dance, dance. Kalinga, Kalinga,